Hindi inakala ng sikat na singer na ito na ang simpleng pagpapacheck up niya sa doktor ay siyang maging dahilan ng mag-alala siya sa kanyang kalusugan. Alamin ang buong detalye dito lang sa Get in Touch. Sa kanyang pag-a-adjust ng kanyang buhay sa Amerika, hindi inakala ng sikat na singer na si Jaya na ang kanyang simpleng pagpapatingin sa doktor ay magiging challenging experience. Sa kanyang eksklusibong interview sa isang sikat na entertainment column, sinabi ni Jaya na ilang sunod-sunod na linggo ang pagpapatingin niya sa doktor. Ayon sa kanya, siguro sa akin marami na kasi akong bagay na nakasanayan na, lalo na sa Pilipinas. 'Di ba yung easy access halos lahat kung iisipin ko kasi comparing how it is here now. Kasi yung mga doktor, mahirap magpa-appointment, right? I am diabetic and ang hirap mag-appointment. So yung first appointment ko pagdating namin dito, the doctor is not available until December. Sa Pilipinas, madali kasi. You just basically call on a doctor friend. Maraming ma-recommend. My doctor sa village. So medyo easier. Regular na nagpapatingin sa doktor si Jaya simula nang ma-diagnose siya ng type 2 diabetes noong 2006. Ang kapamilya singer ay inalala ang panahon noong pagkatapos niyang manganak sa kanyang panganay na anak na si Sabria noong 2006, kung saan ng mga panahon na iyon nalaman niyang diabetic pala siya. Pahayag pa niya, I think what happened was basically there were times when the doctor would tell me kasi na kainin mo na kung ano ang gusto mo kapag naglilihi ka. So I think in my case, hindi ako nag-adjust ng tama with my meals. So feeling ko yon. And also the lifestyle that I had when I was single. I think important talaga na nasa teens ka pa lang and 20s adjusted na yung food intake mo. Very little alcohol intake, walang bisyo-bisyo. Stay away from fatty food and all of that. So ayun, na-diagnose ako at 36 years old. And then, nag-ano na ako, regular medication. Inamin rin ni Jaya na pati pala ang kanyang asawa na si Gary Gutidok ay may type 2 diabetes rin. With type 2, the body either resists the effects of insulin or doesn't produce enough insulin to maintain a normal blood sugar level. Grateful naman si Jaya dahil wala namang threat na kanyang na-experience dahil sa kanyang sakit na diabetes. Pero hindi pa rin siya kumpiyansa sa kanyang kondisyon dahil sa kanyang experience sa kanyang ina na si Elizabeth Ramsey. Bago pa man pumanaw noong 2015 si Elizabeth o Mama Beth kung tawagin ng kanyang mga kaibigan at ibang miyembro ng pamilya. Nagkaroon siya ng seizures na umabot ng 2 hanggang 3 oras. Nauwi sa hyperglycemia o high blood sugar levels. Pagbabalik tanaw ni Jaya, when she had a diabetic seizure, ang taas ng sugar niya. It might have been, according to what I remember, past 500. Ang blood pressure niya, which is also another thing to be careful with, mataas. So sobrang taas nung pareho. Nag-seizure siya. Yung seizure niya, akala nung mga tao doon sa ospital kasi ang tagal. 2.5 hours non-stop. May hinihintay silang gamot at doktor, wala pa. So for 2.5 hours, there was a seizure. You can just imagine yung mata niya, tirik. Nagsishake yung mukha niya. Akala nila stroke pero ang tagal, 2.5 hours. Yun yung pinaka-traumatic na nakita ko. Mismong nanay ko na inatake na ganon, seizure. Kaya ngayon si Jaya ay pinapanatili ang healthy lifestyle sa loob ng 15 years simula nang ma-diagnose siya sa diabetes. Pag-amin ni Jaya, at that time syempre yung gagamitin ko was the prick. Yung parang pang-check ng sugar, right? Yung glucose monitoring system noon is merong pricking, masakit.
So for years, yun ang ginagamit ko and that's exactly how I had to live my life. Yung parang masakit. So minsan tatamarin ka na lang mag-break kasi nauubusan ka na ng fingers Itong Abot Freestyle Libre. It liberates everyone talaga living with diabetes from this pain of routine finger pricking. Yun talaga yung feeling ko na is very important to discover. Meron na tayong continuous glucose monitoring system or CGM. It's like a sensor and a reader. So the sensor is something that you attach in your arm. There's a reader and it's something that you put in front of the sensor. And then it tell you yung iyong sugar levels. Ang gadget ang tumutulong sa singer para ma-monitor ang kanyang blood sugar ng 24/7. Pag ni-read mo yung sensor, yung time na yon actually shows you a graphic of paano yung sugar mo from this hour to this hour. Minute by minute yon. So, ang galing ng system na ito, talagang mamomonitor mo yung time na hindi mo chinecheck. Tumutulong rin sa kanya ang pagkontrol ng kanyang sugar level sa pamamagitan ng paghanda niya ng kanyang pagkain sa loob ng isang araw. Ako kasi naging aware ako kung sa paggising ko and when I eat my breakfast, ano yung tamang breakfast. So, pag medyo mali yung kinakain mo, alam mo na ngayon kung papaano i-adjust. 'Di ba? Pag ko kunyari, naging careless ako this morning, kumain ako ng typical na cereal, kung sumobra yung kain ko or yung amount, makikita ko agad after an hour. Ay, ang taas ng sugar ko. So, alam ko kung papaano i-adjust what should I eat. What are the better foods to take para maiwasan yung pagtaas or yung hyperglycemia na tinatawag. Pagpapatuloy ni Jaya, yun namang hypoglycemia, yung pagbaba, isa pa rin ang problema ko madalas, lalo na sa gabi. Kasi pag kumain ako, minsan masyadong maaga, like 7 p.m., wala na akong food intake. By 2 or 1 a.m., pag mag-click ako sa monitor ko, ang baba. Nagsasabi siya LO. Sa sobrang baba, LO, wala ng numbers. So sabi ko, I can't do that kasi what if tulog na tulog ako and hypoglycemia ang ganap, hindi tama. It really teaches you how to manage your food intake from the time you wake up to the time you go to bed. Ang pahayag ni Jaya, ang diabetes hindi siya death sentence. It's something that you can manage. It's something that you can live with pag talagang iningatan mo yung sarili mo. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.